Ayab ti panagdaydayaw, kat masarakan iti salmo, sa ngagasot walo. Agyaman ken ka, o Apo, iti amin na puso, kantaan ka iti panagdaydayaw, iti saklang dagiti Diyos. Iti nagamok ta po. Ipangagnak iti imawag ken ka, pinapigsanak iti bilig mo. Wapo itanok da kanto dagiti amin nga ari dito daga inton mangagda dagiti karim. Agkantadan to iti mapapan kadagiti aramid mo, kastamol iti naidaklan adayag mo. Nupay natanunay ti Apo, padayawan na dagiti nanumo, ket saan amalamangan dagiti natangsit at tao. Uray no aglasatak iti panakasuot, awanto iti pakananwak, sangwem dagiti makapungtot akabusor ko, ket isalakan nakbabaen iti bilig mo. Wapo aramitem ti amin en karim, agnanayon nga waningga nati at mo, di mo baybayan dagiti pinaraswan.
ikinasanta tuy daga, iranya gijay langit, ti sayang kusen ti aldaw, ti tal na ti rabi, tuy lubungan na pintas, Apo Diyos agyaman kam, ti kinadungo ti balay, naganaken kakabsat, ganaet ken gagayem, ti panagsisinakit, ti ayat ti panagbiag, Apo Diyos agyaman kam, ti bungguyan na Christian one, suruten na ni Jesus, ti kararwa pasatwen na, tapno maitan o ka, nagmanlegit iglesyam, Apo Diyos agyaman kam, ti kapat ka na sagot mo, Apo Diyos ikamat laeng, ti nain siriman na hayat mo, maiparang ken Jesus, bendisyonan na wadwad, Apo Diyos agyaman kam. Amen. Kararag tayo. Maminsan manan Apo ket umay kami iti sangwanam, tapno kastakit agyaman kami iti adu nga parabor ngayon paay mo kada kami. Aglalo Apo iti biyag, iti pamati, iti kapanunutan. Agyaman kami Apo, tinted mumut nga puso nga nakaluka tapno kastakit. Maalam mi Apo dagiti bendisyon, maawat mi Apo tatanga aldaw. Apo Diyos, sika Apo iti maitanok, sika ti pagyamanan mi. Sika Apo, ti mangted kanyami iti pigsa, iti pamagbagi ken nalawag nga kapanunutan. Apo, na kami nga baybayan, ket ikararag mi Apo ti anak mo nga iso ti mangiburay Apo iti sasaom. Ket kastamot Apo maiwaragawag na nga kanayon nga dati Apo Dios nga mangkadkadwa kada kami. Anyaman Apo iti marikrik na iti anak mo, Apo Dios tulungam nga maikat daytoy nga sakit na. Apo Dios kastamot dagiti kakabsat mi nga awan da pay nga agbibiyahe. Tulungam Apo mga makasangput da nga save. Apo Diyos, bendisyonan na kami, tatanga oras hanggang na agmalem ti adu nga aktibidades mi. Tulungan na kami kat di na kami nga baybayan. Pakawanin na kami, Apo, iti amin nga naglablabsingan mi. Amin nga nagkurkurangan mi, pakawanin na kami. Di na kami nga baybayan. Dagito'y Apo, iti kararag mi, tinaga ni Apo Jesus. Amen. Good morning. Yan. Naimbag abigat kada kayo amin kakabsat.
Amok metag Ilocano, oray basit. Ito po ang mga announcement po. We have visitors today. Rosalie Artigo from Leyte and Mika Villa from Baguio City. Saan po sila? Parang natatakpan dyan. Ayun, ayan. Yan, sige po. Lapit po kayo sa harap. Lapit po kayo sa harap. Sige po, brothers and sisters in Christ, pag-pray po natin sila. O Diyos na mga pangyarihan sa lahat, buong puso kami nagpupuri at nagpapasalamat. Narito ang mga bisita namin na ngayon namin nakasama. Nawa, O Lord, maging masaya sila sa worship na ito. Makasama namin at sa mga susunod pang gawain ng Panginoon. Hallelujah, praise your name, O Lord Jesus. At puspusin mo sila ng Santong Espiritu, ano man ang nais nilang gawin, saan man sila magtatrabaho, Lord, Ikaw ang gumabay sa kanila, maging sa kanilang pamilya. Sa iyo, O Lord, ang papuri, pasasalamat at kalwalatian. In Jesus' name, Amen. Praise God. Thank you po. Ayan, may ano pala, mga souvenir po. Ay, yung may mga birthday. May mga birthday po. Sino yung may mga birthday? Wala nga sa ano. Sino po nagdaraos? Yan, yung may mga birthday. Rudita Coronado, saan po kayo? Jimmy Samonte. Yan, si Kuya Jimmy pala. Yan. Carla Denise Aquino. Yan. Si Espinita Katabay, Lourdes Aquino, Eliza Botanes, Mirna Yu, Presi de Melanta, Roberto Aduca, Binilda Ladingin, Daniel Reyes. Saan po kayo? Yan. Yung lahat po ng may mga birthday, sa muli po ay tinatawagan kayo at ating ipapanalangin. Yan. Yan. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Meron ding token. Mamaya, pagkatapos. Di po. Yan. Sa muli po ay lay hands po natin sila. O Diyos na mga pangyarihan sa lahat, kami po ay sa muli nagpupuri at nagpapasalamat. Narito po ang may mga kaarawan, ingatan, pagpalain mo sila sa kanilang buhay, bigyan ng marami pang araw, buwan at taon ang kanilang buhay, O God. Gamitin mo sila sa paglilingkod, O Lord. O paanong binigay mo ang buhay sa kanila, nawa ay gamitin nila ito sa paglilingkod sa Diyos at sa kapwa-tao. Patuloy na bigyan sila ng wisdom, knowledge, O God, upang sa gayon magamit nila sa kanilang paglilingkod, maging sa kanilang pamilya, sa iglesia at sa community, O Panginoon. Sila ay patuloy na magliliwanag ang kanilang buhay. Ikaw, O Diyos, ang manguna sa kanila ngayon at magpakailanman. In Jesus' name, Amen. Awit po. Happy birthday. Kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Good morning! Ayun, no? Kahit na sumasakit ang paa. Kaya di ako nag-processional kanina eh. Kasalanan ng mga kababaihan kahapon. Mga kapatid, para sa iba nating mga announcements,
Sa lahat po ng miyembro ng Church Council, magkakaroon po tayong special meeting mamayang after lunch doon po sa Holy Club. Mabilisan lang po ito. Hopefully by 2:30. We'll make sure na 2:30 tapos na tayo. Kasi sa 2:30 naman ay merong fellowship, grand fellowship ng lahat ng mga choirs natin. Grand fellowship ng lahat ng mga choirs. Tingnan natin kung magkakasya tayo lahat sa music room or sa paharo room, doon tayo. Pero kung di tayo magkasya, doon din tayo sa Holy Club. So, muli, special council meeting pagkatapos po ng lunch sa Holy Club. And then, lahat ng choir, grand fellowship mula sa mga choirs ng Dawn Prayer, Midweek, Ilocano, Tagalog, English, Vesper. Lahat po yan, magsama-sama po tayo, 12:30. Ngayon naman po, meron po tayong kasama dito sa Ilocano Worship na taga Muñoz. From our Muñoz Mission na nanalo sa district level ng National Bible Quiz. At he represented the district sa junior level doon sa annual conference level. At syempre, dahil halo-halo na yan, ang dami na mula sa iba't ibang local churches o salang-sala na talaga, hindi nakapasok sa national level. Isa lang kasi yung papasok sa national level na eh. Isa sa junior, isa sa senior. Nonetheless, gusto natin siyang parangalan. Andito ba siya? Julray, halika iho. Nag-third po siya sa district level. At dito ka lang iho. Di na ako makakababa. Diyan ka. Baka pagbababa ko din ako makakyat. Dapat tawagin natin yung lay leader ng Ilocano Worship. Kuya Jun? Merong, at syempre sa Ateneri, associate lay leader din, mayroong love gift bilang pagkilala at pasasalamat sa kanya mula sa Ilocano Worship. At sa pangunguna rin ng ating council chair na lay leader din ng Ilocano, si Kuya Jun. Ang lola, nasaan? Asan ang lola? Dito ka, ate. Ang kapal, oh. Ayan. Kaya't mga anak, galingan nyo mag-memorize, magbasa ng Biblia, i-memorize nyo yung mga iba't ibang mga verses. At gusto ko lang ding ipaalam sa inyo mga kapatid na last Saturday, hindi po kahapon, the other Saturday, ang elimination for National Bible Quiz, national level. At ang anak nga ng ating DS at Diakonesan si Abby, si Nice, siya ang first place sa senior level. Nice, tayo ka nga iha. At siya magre-represent sa PAC, sa National Bible Quiz. National level na yan. Isama natin siya sa panalangin.
Sa ibang mga, o siguro marami pong nagtataka sa inyo, naka-season break po ang inyong mga magagawa sa recording ngayon para sa Si Jesus ay Kasama at saka sa Naibagadamag. Kung kaya't minabuti namin nung nag-usap-usap kami, ano kaya ang pwede nating i-replay para sa ating Si Jesus ay Kasama at Naibagadamag. Nakita namin, pinag-aralan namin ang sitwasyon ng simbahan at sabi namin, maganda na ang ulitin natin, i-replay natin ay yung episode natin nung anniversary. Ano po yung tema nung nakaraang linggo? It's all about, nako, hindi sila, parang di yata nanood ng seso sa kasama It's all about unity, di ba? Kasi ang tema natin ng ating 125th anniversary, united, rooted in Christ, standing firm in the faith, moving forward in mission. Yun po yung apat na tema ng ating Si Jesus ay Kasama. So natapos na po ang 1 week, last week, it's all about unity. Kaya ito po, sabi namin, kailangan nating i-emphasize ulit sa simbahan at sa buong mundo ang pagkakaisa natin bilang mga mananampalataya. So we are united in Christ. We are united in Christ as United Methodists in the United Methodist Church. Sa ibang mga paalala at mga announcements, mga kapatid, by the way, may loading po tayo this coming Tuesday. So sa mga volunteers po natin sa loading, sa mga hindi po nakakaalam, ang loading ministry po ay ito yung ministry na pagpapakain natin. Maliligo sila at kakain dito. May worship, tapos pagkatapos ng worship, may pakain sa mga street people, mga taong kalye na mga natutulog lang dyan sa Loton area. Mga 300 plus usually ang ating kinikater na bilang nila. Maraming salamat po sa mga volunteers at sa mga donors po natin para sa loading ministry. Sa ibang mga announcements po natin, antabayan po natin ang mga announcements sa ating chat groups. Muli, magandang umaga at nawa maramdaman natin ang presensya at biyaya ng Diyos sa ating pananabang ito. Ating pakinggan ang pagbasa sa banal na kasulatan. Ti panakaibasa tinasantuan nga surat, ket masarakan iti 1 Samuel chapter 8, verse 4 up to verse 20. Dayto iti kinunana. Nagumong dagiti amin a panglakayen ti Israel, sada napan ken Samuel ijay Rama. Kimurot dagiti anak mo itugot mo na saysayaat no magduktok ka iti ari amang ituray kada kami. Tapno maddaan kami iti ari akas kadagiti sa bali apagilyan. Saan na naragsak ni Samuel iti panagdawat da iti ari ken nagkararag ken ni Yahweh, kinuna ni Yahweh, ipangag mo iti amin nga ibaga dagiti tattao ken kata saan asika ti linaksidda no diket siak ti didakon kayat amang ituray kadakwada. Manipod idi inruar ko idi ijay Ehipto, tinalikudan da, ket nagdaydayaw da kadagiti Diyos-Diyosen. Itar aramiden damet ken ka, ti inararamid da kanyak. Impangag nga rod ti sauda, ngem balaagam ida iti nainggit, ket ilaglawag mo kadakwada, no anyan to iti aramid, ti ari amang ituray kadakwada. Impakaammo ni Samuel, kadagiti agdawat ken kuana iti ari, iti amin nga imbaga ken kuana ni Yahweh. Kinunana, kastoy ti aramidin kada kayo iti ari, alain nanto dagiti anakyo alalaki, ket pagbalinin nanto amana manakigubat. Adanto dagiti agserbi kadagiti lugan na apakigubat. Agpaay to dagiti daduma akas manakigubat an nakabaleyo, sa balimpay dagiti para darup nga adda iti sango dagiti lugan a pakigubat. Pagbalinan nanto dagiti daduma pay nga opisyales nga agaywan iti rinibo a tao,
Ket addan tumet dagiti agaywan iti 50. Pagaduenan to dagiti lalaki nga anakyo kadagiti talonda. Kadagiti apit na ket agaramid iti armas ken kadagiti alikamen nga agpaay kadagiti lugan na apakigubat. Alaen nanto dagiti anakyo a babae nga agaramid iti bangbanglo, para luto ken panadera. Alaen nanto dagiti kasayaatan at talon, kaubasan ken kaolibuanyo ket itid na kadagiti opisyales na. Alaen nanto ti apagkapullo dagiti trigo ken ubasyo nga agpaay kadagiti opisyales nga agserserbi iti trono na ken dadumapay at turayen. Alaen nanto dagiti tagabuyo dagiti kasayaatan a baka ken asnoyo ket agserbidan to ken kuana. Alaen nanto met dagiti apagkapullo nga arbanyo. Agbaling kayon to at tagabuna intun umay dayta at tiyempo. Agasog kayon to iti nasaem gapo iti ari amismo a pinili yongen di na kayon to nga ipangag iti apo. Saan damat nga dumngeg dagiti tattao ket Samuel ket kinunana kitde kayat mi ti maadaan iti ari tapno maipada kami kadagiti sabali a pagilian. Iturayan na kami, ti panaguluan na kami, makirangget ken makigubat. Umalatiw tayo kakabsat iti verse 11, chapter 11, verse 14 hanggang verse 15. And Samuel said to them, "Let us all go to Gilgal and once more proclaim Saul as our king." So they all went to Gilgal, and there are the holy place. They proclaimed Saul king. They offered the fellowship sacrifices, and Saul and all the people of Israel celebrated the event. This is the word of God. Agyaman tayo iti Diyos. The sweet, sweet spirit in this place, and I know that it's the spirit of the Lord. There are sweet expressions on each face, and I know they feel the presence of the Lord. Sweet Holy Spirit, sweet heavenly dove, stay right there with us, fill us with your love. And for this blessing, we lift our hearts in praise. Without a doubt, we know that we have been revived when we shall leave this place. Maawagan tayo dagiti ubing iti panangtedda po ti special love offering through iti kanta.
No. Hello. Not by might nor by It's not by might nor by power, but by my Spirit. It's not by might nor by power, save the Lord. It's not by might nor by power, but by my Spirit. It's not by might nor by power, save the Lord. Like to think that we can handle problems on our own. We buckle down, apply the steam, work our hands down to the bone. But when we wind around circles, and it's our grace come to burn, the Lord reminds us quietly, there's a lesson to be learned. It's not by might nor by power, but by my Spirit. It's not by might nor by power, save the Lord. We try and us to make things come out right. We think and plan and organize and try with all our might. But when we finally reach the bottom, the end of our road, the Lord reminds us once again, in me you'll find your home. It's not by might nor by power, but by my Spirit. It's not by might nor by power, save the Lord. It's not by might nor by power, but by my Spirit. It's not by might nor by power, save the Lord. It's not by might nor by power, but by my Spirit. It's not by might nor by power, save the Lord. Lay hands po natin ang mga bata. Tayo ay manalangin, Diyos na ang makapangyarihan sa lahat. Aming dinadalangin ang mga batang ito, bless mo sila. Ingatan mo sila, O Lord, at nawa lumaki sila na maayos ang kanilang pisikal na pangangatawan. Gayon din, Lord, ang kanilang spiritual, emotional, intellectual ay maging maayos. So God, hallelujah, praise your name. Ikaw, O God, ang siyang patuloy na magbigay ng katalinuhan sa kanilang pag-aaral. At nawa ay
masuportahan ang kanilang mga magulang, ang kanilang mga pag-aaral o Diyos, at sa gayon ay makatapos sila ng kanilang pag-aaral o Diyos. Makamtan nila ang mga pinapangarap nilang mga kurso o Panginoon. Hallelujah. Praise your name, O God. Ibuhos mo ang mayamang pagpapala sa kanilang pamilya, O Diyos. Pang sa gayon, mamuhay sila ng maayos at masagana at gabayan ng banal na Espiritu sa pang-araw-araw na buhay. Sa iyo, O Lord, ang papuri at pasasalamat. In Jesus' name, Amen. Amen. Ayan. Maraming salamat, mga bata. Pagpalain kayo ng Diyos. Panakaibasa ti Ebanghelyo from Book of Mark, chapter 3, verses 20 to the following. Pag-uwi ni Jesus, muling nagkatipon doon ng napakaraming tao, kaya't hindi na sila nagkaroon ng pagkakataong kumain pa. Nang mabalitaan niyon ng kanyang mga kamag-anak, pumunta sila roon upang kunin siya dalhin dahil maraming tao ang nagsasabi na siya ay nasisiraan ng bait. Sinabi naman ng mga tagapagturo ng kautusan na galing sa Jerusalem, sinasapian siya ni Beelzebul, nakapagpapalaya siya ng demonyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pinuno ng mga demonyo. Dahil dito pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila ang ilang talinhaga. Sabi niya, papanong mapapalayas ni Satanas ang kanyang sarili kapag naglaban-laban ng mga mamamayan ng isang kaharian, mawawasak ang kahariang iyon. Kapag naglaban-laban ng mga kaanib ng isang sambahayan, magkakawatak-watak ang sambahayan ng iyon. Gayon din naman, kapag kinalaban ni Satanas ang kanyang sarili, magkakabahabahagi ang kanyang mga kampon. Hindi siya magtatagal at iyon na ang kanyang magiging wakas. Hindi maaaring pasukin at pagnakawan ang bahay ng isang taong malakas, malibang gapusin muna siya kapag siya ay nagapos na, saka pa lamang mapagnanakawan ang kanyang bahay. Tandaan ninyo ito, maaaring patawarin ang tao sa lahat ng kanyang kasalanan at paglapastangan. Ngunit ang sino mang lumapastangan sa Espiritu Santo ay walang kapatawaran, sapagkat siya ay nagkasala ng walang hanggang kasalanan. Sinabi ni Jesus, sapagkat sinasabi ng mga tao na siya ay sinasapian ng masamang espiritu. Dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus. Tumayo siya sa labas ng bahay at ipinatawag siya. Nang oras na iyon ay maraming taong nakaupo sa palibot ni Jesus. May nagsabi sa kanya, nasa labas po at naghihintay ang inyong ina at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae. Sino ang aking ina at mga kapatid? Tanong naman ni Jesus. Tumingin siya sa mga nakaupo na palibot at sinabi, ito ang aking ina at mga kapatid, sapagkat ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos, ang aking mga kapatid at aking ina. Pagpalain po tayo ng Diyos sa pagkabasa ng Ebanghelyo. Ebanghelyo ti Apo. Madayo ka, O Apo Heso Kristo. Where
all the way. Sweet Holy Spirit, sweet heavenly love, stay right here with us, fill us with your love. And for these blessings, we leave our hearts in praise. Without a doubt, we know that we'll have been revived when we shall leave this place. Ihanda po natin yung ating puso at isipan sa pakikinig ng mensahe ng awit ng Knox UMC Choir.
Thank you, choir. Once again, friends, good morning. Sana matagalan kong tumayo. Kanina umaga, sabi ni JC sa akin, Daddy, anong gusto mo? Maglagay kami ng upuan sa gitna para habang nagsasermon ka, nakaupo ka na lang. Kahapon kasi, nung nagpalaro ako sa mga kababaihan sa kanilang retreat, may pinakanta ko sa kanila na somewhat round song. Tapos kung sino yung grupong ituturo ko, yun ang kakanta. May mga instances na 3 grupo kasi sila, 2 lang kamay ko. At kasi kung yung hindi makapasok kapag naituro, out sila. Para may trick, habang nakaturo yung 2 kamay, pati yung isang paa, itong left, ginanon ko sa isang grupo, di nga sila nakapasok kasi hindi nila insahan na pati yung paa ko magtuturo. Di na out sila. Ilang beses na ganon, itong right foot ko lang ang nagdala sa buong bigat ko, super heavyweight pa naman ako. Na-stress. Dahil na-stress, ayan, kinagabihan, umatake ang gout. Anyway, kanina, sabi ko kay Pastor Sunny, kanina madaling araw, mga pasado alas 3 kanina, nag-message na ako sa ministerial team. Parang di ako makakadalo sa ating dawn prayer. Umatake yung aking gout. I praise God kasi nakabangon pa rin ako, nakababa pa rin ako mula sa 3rd floor. At ngayon nga, nandito ako, magsesermon sa inyo. Sabi ko, Pastor, kay Pastor Sunny, mag-assist po kayo sa Ilocano. Tanong niya, anong gagawin ko? Lahat, maliban sa magsermon. Ganon din kay Pastor Edgar, mamaya sa traditional. We are God's family. Ito po yung tema natin sa linggong ito. Dito sa NAX, meron tayong paboritong kanta. The Family of God. Teacher Kathy? I love this family of God, so closely knitted into one. They've taken me into their hearts, and I'm so glad to be a part of Knox Great Family. Okay, ganito pong gawin natin. Pwede po bang tayo muna tayo? This family of Let us go around and shake each other's hand. Kalamano tayo, dagiti kakadwa tayo dito. Let us make them feel that they are part of Knox family. One more time. I love this family of God, so closely knitted into one. They've taken me into their heart, and I'm so glad to be a part of Knox Great Family. I love this family of God. One more time. I love this family of God, so closely knitted into one. They've taken me into their hearts, and I'm so glad to be a part of Knox. For the last time, I love this family of God, so closely knitted into one. They've taken me into their hearts, and I'm so glad to be a part of Knox Great Family. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Yes.
Friends, we are God's family. And Knox CMC family is part of that God's family. You are part of God's family. Sa mga bisita po natin, kasama po kayo sa pamilya ng Knox CMC. Hindi po kayo feel free to be with us. Hindi po kayo stranghero. You're not strangers. You are a part of our family, the Knox CMC family, and we are part of the family of God. Ito po yung tema natin sa linggong ito. We are God's family. We are God's family. Tayo'y bahagi ng pamilya ng Diyos. Pero pansinin po natin yung unang binasa kanina sa atin ni Ate Nerissa. Yung binasa ni Ate Nerissa kanina mula sa Lumang Tipan, actually wala dito sa sinulat kong sermon eh. Kaya't asahan niyo kahit masakit ang paa ko, baka 9:00 na tayo matapos sa sermon. Yung binasa kanina natin, Neri, sa Lumang Tipan, ito'y patungkol sa kahilingan ng mga Israelita na sila'y magkaroon ng isang hari, gaya ng mga nasa paligid nilang kaharian. Dinawat da ka ni Propeta Samuel, nga maadaan da kuma iti may nga ari, kas iti sitwasyon dagiti daduma nga pagarian iti aglawlaw da. Kahit na ayaw sana ng Diyos na sila'y magkaroon ng hari, pero sila'y mapilit. Sila'y mapilit. Talagang kinulit nila ng kinulit si Samuel, kinulit nila ng kinulit ang Diyos, at sabi nila, we want to have a king. Bakit ayaw ng Diyos na magkaroon sila ng hari? Gusto ng Diyos na siya ay ituring nila na kanilang ama at ang mga Israelita ay kanyang mga anak, kanyang pamilya. God doesn't want to be a monarch. Han na kayat nga isukat agbalin nga ari. Sana kayat nga isudakat adda. May isa nga ari nga amang ituray katakwada. Kayat na nga isudakat agbalinda amay may sa pamilya. Awan tinangat nga to, awan tinabababa. God wanted them to be one big family, equal. Walang mas mataas, walang mas mababa. Walang hari, walang prinsipe, walang reyna, kundi iisang pamilya at ang Diyos ang kanilang ama. Pero dahil sa katigasan ng ulo ng mga Israelita, eventually, God granted the request. God granted the request and gave Saul to be their king. Ngam nang taditibalaag ni Yahweh, God gave a warning na kapag sila'y nagkaroon na ng hari, darating ang sandali na may mga hari na magiging abusado, may mga susunod na ang mga mamumuno sa kanila na ang turing sa kanila hindi miyembro ng pamilya kundi mga tauhan na lang. And that happened. From a single family of God, Israel became a monarchy. Nung maminsan kakabsat, kasjay tayo. At times, mga kapatid, ganun tayo. Kagaya tayo ng mga Israelita. We don't want to be under God as our Father. Minsan, mas gusto natin tayo ang nasusunod, hindi ang Ama. Pinagpupumulitan natin yung kagustuhan natin sa Diyos.
Kahit na may mga mensahe na ang Diyos sa atin, may mga paalala na ang Diyos sa atin na kapag itong gagawin natin, kapag ito ang may bibigay sa atin, may hindi magandang kalalabasan, kahinatnan. And yet, we just like the Israelites, kagaya ng mga Israelita, makulit, na parang mas alam natin ang mas nakakabuti sa atin kesa sa Kanya. God, from the very beginning, wants you to be a part of His family. And as a part of His family, God wants you to consider Him as your Father. And we, His children, and as His children, we need to submit to Him. Sa bagong tipan, sa ebanghelyo na binasa sa ating kanina ni Pastor Sunny, Jesus redefined what a family is. Redefine ni Apo Dios no anya at talaga ti pamilya. Jesus gave us another aspect of how and what a family is. Pansinin po natin. Sa kanyang pagmiministeryo, nagpagaling siya sa mga may sakit, nagturo siya at sa kanyang pagtuturo ay nagturo siya na may otoridad. He taught with authority. Gumawa siya ng iba't ibang mga milagro. Pero kahit na gano'n ang kanyang ginawa, marami ang mga tumuligsa sa kanya. Bakit? Kasi hindi lang yung mga matutuwid ang kanyang pinuntahan, hindi lang yung mga matutuwid ang kanyang kinasama or kanyang pinaglingkuran, pati yung mga masasama. Jesus ministered not only to the righteous, but also and most especially to the sinners. Kaya't marami ang bumatikot sa Kanya. Actually, pati yung Kanyang mismong pamilya, nanay at mga kapatid, sa simula, hindi sila naniwala sa Kanya. Not even his biological family believed him at first. And so, sa kanyang pagtuturo, biglang dumating yung kanyang mga kapatid at si Maria na kanyang ina. Sinabihan siya ng mga tao, nandyan ang inyong mga kapatid at ang inyong ina. Sabi ni Jesus, sino bang aking ina? Sino bang aking mga kapatid? Ang aking ina at mga kapatid, ang aking pamilya, ay sila na sumusunod sa salita ng Diyos. So, Jesus reinterpreted, redefined family from a biological family into a spiritual family. Gusto ni Jesus na ang turing natin sa pamilya ay kagaya ng orihinal na intensyon ng Diyos. Bago sinabi ng mga Israelita na gusto nila na magkaroon ng hari, Jesus wanted His listeners and us all to go beyond our biological family and to be part of God's spiritual family. Kaya ang ganda ng ginawa natin kanina sa I love this family of God.
We are God's family. Maari nating kantahin, we are family. Yes, we are God's family. Jesus redefines family based on spiritual kinship rather than biological ties. Pero na nga ba talaga, what are the characteristics of God's family? Ano pa yung mga characteristics ng isang pamilya ng Diyos? Una, mayroong pagkakaisa. There is that spiritual unity. Spiritual unity, may pagkakaisa. Spiritual unity does not mean na iisa ang ating iboboto kapag eleksyon. Spiritual unity does not mean na iisa ang ating opinion, bawal ang may ibang opinion. Hindi ganon ang ibig sabihin ng spiritual unity. When we say spiritual unity, we should be one, we should be united in declaring that Jesus is our Lord and our God. Dapat iisa tayo sa pananampalataya at sa pagpapahayag na si Jesus lamang ang siyang Panginoon at Diyos. Ang siyang tagapagligtas, wala nang iba. When Jesus prayed, I pray, Father, that they may be one, just as you and I are one in John chapter 17. Ang gusto niyang sabihin doon ay, Ama, maintindihan nawa nila na tayo'y iisa. At dahil tayo'y isa, ganun din sana sila. They should consider themselves as one family. There is spiritual unity. There is inclusivity. Walang naecha puwera. Hindi dahil sa walang pera yan, walang pinag-aralan yan, isinasantabi na. Hindi dahil sa madungis siya ay isinasantabi na. Hindi dahil sa siya ay makasalanan ay isinasantabi na. Hindi dahil sa siya ay kriminal ay isinasantabi na. Hindi dahil sa siya ay prostitute, isinasantabi na. Hindi dahil sa siya ay LGBT, ay tinatabi na. Isinasantabi na at hindi na pinapansin. Hindi na, or hindi sila karapat-dapat sa ministries ng simbahan. No! Kung nung linggo sa aking sermon sa traditional or sa Tagalog English ay ginamit ko yung sermon ni Pastor Ed Lapis patungkol sa mga makasalanan na may posisyon sa simbahan. Sabi ni Pastor Ed Lapis, yung ibang simbahan pinapaalis sa posisyon yung mga opisyal ng simbahan na nakagawa ng kasalanan eh. Mali yun, sabi niya. Bakit? Sino ba sa atin ang hindi nakakagawa ng kasalanan? Huwag tayong magpaka-ipokrito, sabi ni Pastor Ed Lapis. Kagabi, may habang sabi ko kay Ruth masakit, sabi ko sa paa ko, mayroon siyang ipinakita sa akin, pinanood sa akin, doon sa YouTube. May isang pastor ng isang fellowship. Sabi niya, tinanong siya ng kanyang mga miyembro kung bakit hinahayaan niya na pumasok sa kanilang simbahan yung mga adik, yung mga kilalang kriminal, yung mga LGBT, naka-cross-dress pa, punong-puno ng tato, may butas, na malaking butas sa tenga, punk ang itsura. Sabi ng pastor, bakit hindi? Lahat welcome sa simbahan. Pastor, di ba dapat i-rebuke natin sila? Anong gusto niyong gawin ko? Sabi ng pastor, hey, magbago ka, makasalanan ka. Kung hindi ka magsisi, sa impyerno ka. Ganon. Sabi ng pastor,
Kung gano'n ang gagawin natin, sigurado ko, aalis yan. At kung gano'n ang karanasan niya sa lahat ng simbahan, sinong tatanggap sa kanya? Wala. At dahil tinanggihan siya ng simbahan, lalo siyang mawawala. Tanggapin natin sila kahit sino man sila. At sa proseso na ng pagdi-discipleship, hayaan natin na sila mismo ang makarealize na kailangan nilang magbago. Sabi ko sa sarili ko, tama. Tama. May isang illustration akong nabasa sa Facebook. For Facebook sinasabi ko, no? Sabi doon, may isang mag-asawa pumunta sa simbahan. Yung lalaki, asawang lalaki, nalimutan niyang i-mute yung kanyang cellphone. At nag-ring. Pinansin yun ng pastor. Pinagtinginan siya ng mga tao na parang ang sama-sama niya. They made him feel guilty na parang napakasama niya. Natapos ang pagsamba, umuwi siya. Guilty siya. Feeling niya napakasama niyang tao at hindi na siya welcome sa simbahan. Dahil dito, kinagabihan, lumabas siya, pumunta sa club. Doon sa club, welcome na welcome siya. Kahit anong gawin niya, hindi siya sinisita. He felt welcome. At sabi niya sa sarili niya, mas gusto ko na dito. Kasi pakiramdam ko, welcome ako dito kahit sino man ako. Hindi kagaya doon sa simbahan na kung saan parang napakasama ko. Mga kapatid, let us make our church a welcoming church. Let us welcome everybody in this church. Maging sino man sila. Kriminal man, prostitute man, drug addict man, LGBT man yan. Let us make them feel that they are welcome in our midst. And as they are made to feel that they're welcome in our midst and in this church, as they go on with the discipleship process, let God's Spirit work in their hearts until such time that they say, kailangan ko nang magbago. Gaya ng sinasabi sa isang noontime show, sa simbahan, bawal ang judgmental. There is spiritual unity, inclusivity, and there is a shared mission. Shared mission. Ano yung mission natin? What is our shared mission? To make disciples of Jesus Christ. Ang gawin ang lahat-lahat. Mayaman, mahirap, mabuti, masama, bading, tomboy, straight, kriminal, banal, gawin natin silang alagad ni Jesus. This is the family of God. This is the family of God. A family where love is felt. A family where everyone supports each other. A family where forgiveness and reconciliation is received and experienced. A family
where you feel very welcome. Maging sino ka man. This is what a family is, according to Jesus. My dear fellow members of the family of God, rejoice, magalak kayo, sapagkat kayo ay kasama sa pamilya ng Diyos, maging sino man kayo. Magandang umaga po sa atin at pagpapala ang siyang sumaatin. Amen. Salamat, Pastor, sa napakabungang mensahe. Ngayon po tinatawagan na natin yung mga ushers para sa pagkuha ng mga ikapo, love offering, pledges, and tithes. Yung pong wala pang mga envelope na lalagyan ng mga tithes and offerings, meron po dito kaya kay Miss Marlene, envelope. Itadmikan ka, O Diyos, dato na panagdayaw. When di pa'y mikan ka, dato na napnuan panagyaman. When di pa'y mikan ka, dato na napnuan ragsa. Tayo po'y panalangin. O Diyos na mga pangyarihan sa lahat, salamat po sa mensahe na nagbigay ng hamon sa bawat isa sa amin. At narito po ang aming mga handog, kapu, pangako, pasasalamat, birthday offering, anniversary offering, at iba pa. Bless mo ito, Panginoon, upang magamit sa iyong bahay dalangin namin at sa pagpapalaganap ng misyon sa buong daigdig. Pagpalain mo ang mga kamay na nagkaloob, maging hindi nakapagkaloob. Pang sa mga susunod na pagkakataon, may balik namin ang iyong kabahagi. Ibuhos mo sa amin ang mayamang pagpapala, siksik, liglig at tagumapaw pa, O Diyos. Gamitin kaming ilaw at asin ng sanglibutang ito. Sa Diyos ang papuri at pasasalamat. Amen. Pagkakunay amaliksen, ikantakan, ululitan, puso kinaparagsakan, tinaganan ni Jesus
nagsamitan. Jesus, di agmalbaliw. Jesus, inkam dayawan. Nagan mo man napateng. Wanayatek ipangruda tadakelti kasina kapoy kuti badangan na tinagan na ni Jesus. Jesus o nagsamitan. Jesus di agbalbaliw. Jesus ingkam dayawan. Nagan mo napatag. Liwliwan na tuy nakam pagragsakan na tuy puso lulwag diin na punasan tinagan na ni Jesus. Jesus o nagsamitan. Jesus di agbalbaliw. Jesus ingkam dayawan. Nagan mo pa napatag. Sino bang nagdanais na lumapit sa Panginoon manalangin, nais na magtalaga, mayroong mga prayer request, tayo po ay lumapit sa Diyos. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo, patuloy na nagkukumbabang puso, O Panginoon. Naninikluhod sa iyong harapan, humihingi ng awa, O Diyos, sapagkat Ikaw ang Diyos na mapagmahal. Ikaw ang Diyos na naroon ang patuloy na pag-ibig, patuloy na pagliligtas, O Panginoon. At bibigyan mo kami ng buhay na walang hanggan kung kami ay nananampalataya sa iyo. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, aking dinadalangin ang iyong mga anak na nakaluhod, O Panginoon. Marahil ay meron silang mga dalangin sa iyo. Ano man ang kanilang dalangin, O Lord, marahil ito ay mga problema at suliranin. By your power and your glory, O God, give them the wisdom, the knowledge to overcome, to solve their problem, O God. Ikaw nawa, O God, ang manguna sa kanila, sapagkat ikaw ang nakakaalam ng lahat ng bagay, O Panginoon. Ikaw ang nakakaalam ng aming mga gagawin. Kung kami man ay mapupunta sa mali, nawa ay ilis mo kami sa tamang daan, O Panginoon. Ilagay mo kami sa tamang daan, O Diyos. Gayon din, O Lord, aming dinadalangin ang mga may karamdaman. Anumang mga karamdaman, hindi man namin alam ang mga pangalan. O Diyos, anumang karamdaman ito, ubo, sipon, sakit sa puso, heart, anuman, high blood man, O Diyos, cancer, sakit sa bato, sa liver, o anumang karamdaman, O Lord, Ikaw manguna. Dinadalangin din namin ang aming admin pastor, Pastor Joey, O Panginoon. Nanawa Ikaw, Lord, ang magpagaling sa kanyang pa, O God, na medyo namamaga, O Lord, by your power, by your glory, O God, kung paano nagpagaling ka, nung una magpapagaling ka rin ngayon sa aming panahon, O Diyos. Hiniling din namin, Lord, na Ikaw ang siyang magpala sa bawat isa, sa bawat pamilya, na nawa ay magampanan namin ang aming mga tungkulin ng bawat pamilya magkaisa, magtulungan, pangsama-samang maiahon at maitaguyod ang kabuhayan, O Panginoon. Gayon din, O Lord, patnubayan mo kami ng Santong Espiritu at nawa ay ibuhos mo ang iyong pagpapalang walang hanggan.
At sa aming paghayo ay gamitin mo kami bilang alulod ng pagpapala sa marami pang tao, O Diyos. Sa iyo, Lord, ang pagpupuri at pagpapasalamat. In Jesus' name, Amen. Awanti makaibaga, no kasanut, kasamit na, o ikantak, di mamingga, dinaganan ni Jesus. Jesus, unag samitin, Jesus, di agmalbaliw. Jesus, ikam dayawen. Nagamuan na paten. Mga kapatid, tayo'y tinuring ng Diyos na kanyang pamilya. Ikaw ay kasama sa kanyang pamilya. Ikaw ay kasama sa pamilya ni Jesus. Humayo tayo. Humayo kayo. At gawin ding bahagi ng pamilya ni Jesus ang lahat ng tao. Humayo kayo. At ituring na kasapi sa pamilya ng Diyos ang lahat. Humayo tayo at iparamdam sa lahat ng tao ang pagmamahal, pagkalinga ng Diyos, kung paanong naramdaman natin ito mula sa Kanya. At sa ating paghayo, tanggapin natin ang pagpapala. Ti bendición ti Dios itet naken ka, para purna itet nat familyam. Ti masakbayam, tawidan na santuan, bendición iti Dios kanay itet na. Itet na tunggal lumay ka, itet na tunggal mapan ka, mabigbig ko mati pusom, bendition ti Apo. Ti bendition ti Dios itet na anak mo, para na itet na apapo. Di masakbayam, tawidan na santuan, bendition iti Dios kanay nited na. Tinagantama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen.